Itago niyo na lang ako sa pangalang Jella. Hi mga kasisi, gusto ko lang ilabas ang isang kwento na matagal ko nang kinikimkim. Hindi ito para magreklamo. Gusto ko lang sanang malaman kung ako lang ba to o may iba rin bang nakaranas ng ganito. Ako si Jella 26 taga Cagayan. May best friend akong lalaki, si Ian. Simula college pa lang, kami na talaga ang magkadikit. Kasama ko siya sa lahat ng low moments ng buhay ko. Heartbreaks, failures, yung mga gabi na umiiyak ako sa mga lalaking hindi naman ako pinili. Pero hindi ko siya pinili. Oo, alam kong mahal niya ako. Hindi man niya diretso sinabi noon. Ramdam mo sa kilos, sa tingin, sa lahat ng ginagawa niya. Pero natakot akong masira ang samahan namin. Ayokong mawala siya. Kaya tuwing may signs na parang lalalim na yung nararamdaman niya, umiilag ako, sinisira ko yung moment. Ginagawang biro. Then one day, nagka-girlfriend siya. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang sakit pala makita yung taong lagi mong kasama. Unti-unting nilalayo ng iba. Hindi ko siya masisi pero hindi ko rin matanggap. Bigla siyang naging busy. Hindi na ako nasasama sa biglaang lakad. Hindi na ako ang unang tinatawagan kapag may problema siya. Until nalaman kong engaged na sila. Na-realize ko all this time siya pala yung taong pinakaminahal ko pero hindi ko pinaglaban. Niyaya niya akong maging part ng entourage. At sa mismong araw ng kasal nila, habang lahat masaya at umiiyak sa love story nila, ako nasa gilid lang. Nakangiti. Pero basang-basa na ng luha yung loob ko. Hindi niya alam ako yung may hawak ng mga what if. What if hindi ako natakot? What if sinabi ko yung totoo bago pa siya sumuko? Pero hindi na mahalaga yon. Kasi hindi na ako yung pinili niya. Ako na lang yung nakaraan niyang hindi binigyang linaw. Ngayon masaya na siya. May pamilya na. At ako yung best friend na naging alaala. Yung minsan niyang minahal pero huli nang nagising. Kaya sa lahat ng may best friend dyan, kung may nararamdaman ka, sabihin mo na mas masakit yung sana ako na lang kaysa sa buti na sabi ko.